Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan suplok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Mga nakalap na impormasyon, balita sa taong bayan, pagsiyasat sa mga kwentong may pinanggagalingan, paghimay ng mga isyu at detalye na bumubuo ng pampublikong usapin, eksaktong impormasyon, detalyadong balita, komprehensibong diskursyon ng mga isyu at mga matalinong paghimay sa mga usapin. Ito ang Aligwas Pangasinan Ilocano. Balita, talakayan at serbisyo publiko sa radyo. Aligwas Pangasinan Ilocano. Samahan ang maestro ng balita at impormasyon na si Jonathan Ortega. Aligwas Pangasinan Ilocano. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Aligwas Pangasinan Ilocano. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw, Pangasinan! Muli po nagbabalik ang programang mag-aatid po sa inyo ng mga importanteng impormasyon at mga maiinit na balita at issue. Nandito nyo po maririnig sa programang API. Aligwas Pangasinan Ilocano. At syempre makakasama niyo po ako mula alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. At kasama rin natin sa ating technical control ang ating mga sound engineer, sina Engineer Dennis Palaganas at Engineer Nixon Dacal. Good afternoon! Masandos ang araw si kayo namin, mga kapaborito. Kayo po ay nakatutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Walang lipatan. At syempre, ngayong unang araw ng April 1, 2025. Hindi to April Fool's Day ngayon ilo-launch po ng Radyo Pangasinan ang ating pong YouTube channel. Meron bang drum roll? Siyempre mga kapaborito, mapapanood nyo na po kami sa inyong mga YouTube, yung inyong mga Smart TV o kaya ay Internet TV. Magkaiba yun, yung Smart TV sa Internet TV, pero pwedeng ilag yon sa YouTube. Kaya kung kayo po ay nasa inyong mga bahay-bahay, pwede na kayong makapanood ng DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan sa inyo po mga YouTube. At syempre, alam nyo yung YouTube, meron na tayong, ilan na yung natin? 8 million? Biro lang. Syempre, yung mga tagapakinig po natin, at yung mga nandyan sa kanilang mga bahay-bahay, pwede nyo na po kaming mapanood sa inyong YouTube.
Yung may mga account po dyan. I-like, follow nyo lang, no? Subscribe. Meron pa ba yung subscribe? Wala pa, follow lang. Follow lang. Pag subscribe, pwede rin. May bayad ba yun? Si Det daw magbabayad. Siyempre, no? Maabangan nyo na po yung mga balita, no? At mga palitan ng kuro-kuro dyan po sa inyong mga YouTube channel. Diba? At syempre ngayon po ay araw ng Martes. Ngayon po ay holiday. Dineklara po ng Malacanang, no? Na holiday po ngayon. Dahil inaasahan po na tatapat sa April 1 yung pong Eid al-Fitr. Doon sa mga nag-celebrate ng Eid al-Fitr, gumunita sa Eid al-Fitr kahapon sa ating mga kapatid na Muslim, Eid Mubarak. At syempre mga kapaborito, oy, record-breaking ngayong araw, hindi ito April Fool's Day ulit. Record-breaking ang init, yung heat index. Yan yung init na naramdaman ng ating mga kapaborito dyan naman sa bayan ng Iba, Zambales. Oy, nakakatakot dahil umabot po mga kapaborito sa 50 degrees Celsius ang naramdamang heat index. Diyan po sa Iba, Zambales, ayon po yan sa monitoring ng ating weather forecasting station na Pag-asa as of 2 p.m. Kanina pong alas 2 ng hapon. Biruin nyo, nakakapaso naman yan. 50 degrees Celsius, agoy, yan sakit. Inom kayo ng tubig dapat dyan, mga kapaborito sa Zambales. Pagamat hindi nyo kami naririnig sa Zambales. Tayo ay syempre dito sa Pangasinan ilang araw tayong valedictorian, ngayon naman Zambales sa may Iba. Ang Iba, Zambales, I think is the capital town of Zambales, Nandyan ang kapitolyo nila, ang main seat of government ng kanilang provincial government. At tinatanong nila, ang Pangasinan ba pangilan? Ang Pangasinan po, base sa Pag-asa, particularly sa may Dagupan City Station, nakapagtala po tayo ng 41 degrees Celsius kaninang alas 2 ng hapon. Mainit pa rin po yun, comparatively, At bagamat siguro nagtataka rin kayo mga kapaborito, bakit kaka-declare lang ng Pag-asa ng dry season o yung mas alam natin na summer season, tsaka naman nag-uulan, panira naman dun sa mga nagkakape. Pero sa bagay, may mga nagkakape kasi sa labas, sa mga cafes, pero masarap, sakto naman magkape kayo dahil umulan, Yung iba nag-e-enjoy sa pag-exercise sa ating mahabang baywalk sa Pangasinan. Biglang bumuhos ang ulan kagabi. At ilang araw na rin yan. Noong Biyernes, March 28, bumuhos din ng malakas na ulan sa malaking bahagi ng Pangasinan. Kaya pag ganitong pauwi na kayo mga kapaborito, magdala kayo ng payong, Hindi nyo alam kung kailan bubuhos tong ulan. Kanina actually makulimlim na naman, ang ating pong kalangitan. At nakikita po natin yung madilim na mga ulap. At sana ay umulan dyan din sa may Zambales para mapreskuhan naman yung ating mga kapaborito dyan. Saan-saan pa ba yung may mga danger level? Occidental Mindoro, nasa 42 degrees Celsius, at Catanduanes sa may Virac, 42 degrees din. Napakainit. Bueno iwasan natin na mabiktima tayo ng heat stroke. Iwasan nyo po yung mga oras na alas 10 hanggang alas 4 ng hapon mga kapaborito, okay? Para hindi po tayo mabiktima ng tinatawag po nating heat stroke. Merong mga katanungan, may mga naririnig tayo, bulong-bulungan. Ang sabi nila,
ang mga job order employees ay pwede bang gamitin no, sa pangangampanya ngayong campaign period, no? Meron pong sagot diyan, no, ang ating pong COMELEC. No, bagamat gusto ko lang pakinggan po lang natin yung pong official na sagot ng COMELEC. Pakinggan lang natin. Attorney, pag inutusan ng isang incumbent official na magdikit ng tarpaulin, mag-distribute ng leaflets and iba pa kasama sa kanyang kampanya, is it an abuse of the state resources? We have to qualify that. Technically, job order are not government employees, kaya hindi sa clause sila ng civil service. However, based on resolution, ginagastusan sila ng gobyerno, pinapasweldo sila ng gobyerno. So technically, yung perang ginagastos sa kanila pagpasweldo nila is a resources of government, such that they are not allowed to engage in partisan political activity from 8 o'clock in the morning hanggang 5 o'clock in the afternoon. Kasi po, ang presumption dyan, binabayaran kayo ng gobyerno, magtrabaho kayo para sa gobyerno. So, hindi dapat sila kasama sa pangangampanya ng incumbent during that period. So, pag 5:01 ng hapon, sinabihan na sila ng kanilang boss, pakilagay yung poster, hindi na namin yan saklaw. It's because private individual na sila, they are already allowed to engage in partisan political activity. So yun, pwede yun. Even yung contract of service. Bawal din po sila mag-engage in partisan political activity during office hours because that would be tantamount to an abuse of state resources. Yung oras na binabayaran sila, hindi dapat sila magtrabaho para mangampanya. Ayan napakalinaw po niyan mga kapaborito. Yun po ay boses ni Attorney Maria Juana Valeza, ang Regional Director po ng COMELEC. Diyan po sa ginanap na open forum sa may SM City, Legazpi. At narinig nyo naman po mula sa COMELEC na hindi po pinapayagan ang mga job order employees kahit sila ay hindi po empleyado, technically hindi sila empleyado ng hindi kasi sila covered ng Civil Service Commission, sila naman po ay pinapasahod mula sa resources o pondo ng gobyerno. So sa kanilang mga office hours, kung alas 8 hanggang alas 5 po ang kanila pong trabaho na nakasaad sa kanilang mga kontrata, ay hindi po sila pwedeng mag-engage sa mga partisan activities o pangangampanya tulad ng pagkakabit ng mga poster, pamimigay ng mga leaflets sa mga house to house. Bawal po yan. Maging yung mga mayroong contract of service tulad po siguro ng mga technical consultants, bagamat mayroon silang no employer-employee clause, sila naman po ay pinapasahod mula sa government resources, kaya hindi po sila allowed na mangampanya during office or business hours. Okay? Pero sabi po ng ating ginagalang na si Attorney Maria Juana Valeza ng COMELEC, pwede na po silang mag-engage sa partisan, sa politika, sa pangangampanya after po ng office hours dahil sila na po ay mga private individuals. Okay? Yan, malinaw kasi may mga naririnig-rinig po tayo tinatanong tayo kung meron daw mga job order employees, meron nga ba na mga job order employees diyan sa Kapitolyo na tumutulong sa pangangampanya, pagkakabit ng mga posters? Yun yung tanong natin, maganda sana masagot po yan direkta. Pero since dahil ito po ay
na-brought up na po natin, malamang ipo-pull out na kayo dyan. Magandang malaman nyo, no? Siyempre, mga job order employees, no, kahit saan man, no, na local government units, kayo po ay hindi pinapayagang magtrabaho o mangampanya, mag-engage, no, sa kampanya sa oras po ng inyong trabaho. Okay? Malinaw na malinaw po yan. Okay? Pero syempre, after office hours, nasa sa inyo na yan. Kung pagsisilbihan nyo pa yung mga amo nyo. No? More than yung 8 hours na pagre-render. Kung gusto nyong manatili, sabi siguro nila, no? Kung gusto nyo manatili sa inyong trabaho, no? Hypothetical lang naman yun, ha? Kung gusto nyo manatili sa inyong trabaho, magtulong kayo. Ano kaya ang desisyon ng mga Diyos? Yun po, desisyon na po yan ng mga job order employees. Okay? Dahil basta malinaw, after office hours, kayo po ay mga private individuals na, no, pwede na po kayong mag-engage. No, kung sino man ang inyong pinapanigan, no, saan man dito, sa Pangasinan o saan man sa buong bansa. Yan po, at least nililinaw po natin, ano? Kasi minsan, nakikita nga natin, mga empleyado nga sila. Pero after office hours, ibig sabihin, kasi hindi naman technically 8 to 5 yung mga yan. No? Baka naman off duty sila ng 8 to 5, ang duty nila ay night shift, no? So magiging mag-verify tayo maigi, di ba? Yan, baka mamaya tinutuligsan nyo naman. Tapos makukuryente tayo dahil ang oras pala ng trabaho niya ay 6 to 6 to dahil night shift Ano ba yung mga merong night shift? Yung mga ano ba yung mga may night shift? Yung mga disaster risk management offices, 'di ba? Kay mga ospital, yung mga job order employees diyan. Diba, baka paratangan na kayo ay lumalabag, no, sa abuse ng government resources. Syempre, alangan naman mag-t-shirt kayo na mamaya pa ang duty ko. So, syempre, no, para iwas din kayo sa fake news, mga kapaborito. Okay? Tayo naman magtatanong tayo, no, para ma-clarify, no, kung totoo bang merong mga ganyan. Pero kung totoo man, naku, gaya ng sabi ni Attorney Baleza, abuse po yan, no, ng government resources. Kaya yung mga Diyos, pwede po kayong magkaroon ng problema dyan. Pero kung after ng itinakdang office hours ninyo, pwede na kayong mag-engage. Okay? Malinaw? Malinaw na malinaw. Ayan, mga kapaborito. At syempre, batiin muna natin, no, yung ating mga kapaborito diyan sa bayan ng Bugalyon. Hi, hello! Magandang hapon po, no, sa inyo pong lahat diyan po sa bayan ng Bugalyon, yung mga kapaborito po natin diyan. Ayan, at syempre binabati ko rin si comeback Mayor Jumel Anthony Espino at ang kanilang ina, no, ang ating butihing ina ng bayan, si Bugalyon Mayor Priscilla Meli I. Espino. Magandang hapon po, ma'am. Nakita ko kasi yung mga pamphlet ni Yorme Jumel, napakaganda, no? Kasi sila pa lang nag-umpisa, no, ng mga tinatawag nating innovations, no, diyan po sa bayan ng Bugalyon, gaya noong TESDA, no, yung TESDA sa Bugalyon. Meron ding mga pagtatayo ng mga daycare centers, senior citizens, no, offices sa bawat barangay. At yung meron ako nakita yung parang e-center yun, no? At syempre yung pong pagtatayo din ng Bugalyon Cemetery. At ang Bugalyon pala, during Yorme Jumel Espino's time, no, sila yung nagpasimuno ng barangayan, no, dito po sa lalawigan ng Pangasinan. Biruin niyo yan, Visionary po, no, itong si Mayor Jumel Espino.
na nagbabalik po sa pagkaalkalde dyan po sa bayan ng Bugalyon. Magandang hapon. And syempre, hi kay Baby Liam. Si Liam, hindi na baby, no? Lumalaki si Liam. Napakabilis ng panahon. At syempre, marami pang mga proyekto, no, na inilunsad si Yorme Jumel noong kanyang 2-term as Mayor of Bugalyon. At nakita natin yung pagbabago, pagpapaganda ng mga infrastructures, yung mga pamilihang bayan, yung mga kalsada, yung mga farm-to-market roads, yung Bugalyon E-Center kung saan yung ating mga kabataan na kapos, no, sa pera, nabibigyan po sila ng pagkakataon na makapag-aral sa Bugalyon E-Center. No, yung mga e-courses na tinatawag, pwede po nilang ma-avail po dyan. At meron din syempre, inumpisahan din ni Yorme Jumel Espino yung scholarship program, 20,000 pesos per year. Nung mga taong yata yan, 2015, 2014, Dahil dyan sa mga magagandang programa na yan, yung mga programa, serbisyo publiko, no, na nararamdaman hanggang sa grassroots level, kaya naman nasungkit ng administrasyon ni Mayor Jumel Espino yung pong Seal of Good Local Governance, diba? At nagtuloy-tuloy yan hanggang sa sila ay maging congressman, no? At pinalitan sila ni Mayor Priscilla Meli Espino, no? At pinagpatuloy din ni Mayora Meli yung magagandang mga proyekto dyan, no, sa Bugalyon. At nasungkit pa nila yung good financial housekeeping, yung Gawad Kalasag, no, at yung SGLG. Kaya dire-diretso, no, yung baka Hall of Famer na nga ang bayan ng Bugalyon dahil no mga panahon na yan, iilan lamang po, no, sa mga bayan dito sa Pangasinan out of the 44 towns and 4 cities sa Pangasinan, iilan lamang yung nagkwa-qualify, no, na makapasok man lang, no, sa DILG, sa most coveted award ng Seal of Good Local Governance ng DILG o yung Department of Interior and Local Government, no. At isa ang Bugalyon, no, doon sa mga pioneering towns, pioneering LGUs na taunang nakakakuha po ng mga awards na ito, yung SGLG. Ganon din syempre ang probinsya, no, nung panahon ni Gob Ama at ni Gob Pogi, tuloy-tuloy na nakakakuha ng pagkilala mula po sa DILG. At syempre meron po yung mga incentives, no, para po yan sa pag-improve ng services ng LGU na mga nananalo dyan po sa DILG SGLG Awards. At ngayon mukhang dahil maganda yung mga premyo, no, marami ang naging interesado na mag-qualify po sa SGLG. At syempre yan po patunay po yan, no, na naibibigay yung serbisyo sa taong bayan. Alam niyo ang validation po niyan, hindi po basta-basta, no. Yung pong DILG mula sa ibang rehiyon para maalis yung biases, no, sila po ang nagva-validate, no, noong mga LGUs sa Pangasinan. Iniikot po nila yung buong bayan at tinatanong ang mga tao, no, isa-isa, randomly, no, kung nararamdaman ba nila yung mga serbisyo mula sa local government. Biruin nyo yun. Ganun kahirap po yun, diba? At syempre iyan din yung isang ngayong SGLG yata 2 bayan ang hindi nakakuha ng SGLG award, no. Ang Bugalyon nakuha ulit ni Mayora Meli. Sayang itong bayan ng Binmalay, lagi yan nakakakuha dati nung panahon ni Vice Mayor Sammy Rosario noong siya ang mayor dyan sa Binmalay. Tuloy-tuloy silang nakakakuha ng mga awards po dyan, ano. At si Mayor Sammy nga isa sa mga nakilala, no, binigyang pagkilala ng DILG sa kanilang katangi-tanging mga proyekto, no, sa pagiging alkalde diyan po sa bayan ng Binmalay. At dahil din po, no, kay Mayor Sammy Rosario, tumaas po yung kategory ng Binmalay. Ganon din si Yorme Jumel Anthony Espino, no, naging first class municipality ang bayan ng Bugalyon. No, so yung mga bumabalik na mayor,
No, namimiss na kayo ng mga nasasakupan po ninyo dahil talagang progreso, no? Yung dala-dala po ninyo, yung bit-bit po ninyo. No, at sana ay magtuloy-tuloy yung magaganda mga proyekto sa mga bayan na yan, no? Oras natin 5:32 in the afternoon. Magbabalik po ang programang Aligwas, Pangasinan, Ilocano. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako? Marami. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Sa lahat na nakasakay ng jeep, tricycle, bus, alas 5:30 na. Kapaborito. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. Siya si Chito Samson, kasangga ng lahat. Subok na ang kanyang paglilingkod ng tapat. Chito Samson ang sagot sa ating kahilingan. Tunay na lingkod bayan, manok ng dagupan. Chito Samson, noon. Chito Samson, ngayon. Chito Samson, kasama mo. Ang pambato ng Chito Samson, noon. Chito Samson, ngayon. Chito Samson, kasama mo. Ang pambato ng Chito Samson. Konsi Chito Samson, Dagupan City, kay Bayonan Saman, Natan, Anggad Kapigan. Chito Samson, feel mo, gets mo. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan, na! Saka, nandiyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1
Wang FM Radyo Pangasinan. Paborito. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Muli po nagbabalik ang programang Api. Aligwas, Pangasinan, Ilocano. At kasama niyo pa rin po ako, ang inyo pong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Kayo pa rin po ay nakatutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ano pa hinihintay niyo mga kapaborito? Buksan niyo na ang inyong Smart TV o kaya Internet TV. Hanapin niyo na ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan sa inyong YouTube channel. Madali lang hanapin, DWJE. Okay na, no? Nag-iisang DWJE lang yan sa YouTube. I-click nyo lang po yan para kayo po ay makapanood, makapakinig ng mga latest po na balita at usapin dito sa lalawigan ng Pangasinan. Samantala, narito po muna ang mga balitang dapat nyo pong malaman ngayong araw ng Martes. Higit 170 Pinoy human trafficking victims na iligtas at nakauwi na ng ating bansa. Isa sa mga biktima ng Antipolo road rage pumanaw na. FIVOX, hinikayat ang mga Pilipino na seryosohin ang bawat earthquake drill bilang paghahanda sa The Big One. SBP, hinihintay ang desisyon ng FIBA matapos magpositibo sa illegal substance si Justin Brownlee. At OKC at Cavaliers nananatiling top team sa West at East 2 linggo bago matapos ang regular season. Narito na ang detalye ng mga balitang yan. May kabuang 176 na Pinoy human trafficking victims sa Myanmar ang matagumpay na naiuwi nitong Miyerkules. Ayon po yan sa Department of Foreign Affairs o DFA. Ayon pa sa DFA, ang matagumpay na pagpapauwi ng mga OFWs ay matapos ang 1 linggong shuttle visit ni Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega sa Myanmar at Thailand. Sinabi naman ng DFA na ang representasyon ni De Vega ay nag-udyok ng mabilis na pagkilos mula sa mga otoridad ng Myanmar at Thailand na nagpapahintulot sa mga Pilipino na ligtas na tumawid mula Myawaddy, Myanmar patungong Mae Sot, Thailand. Samantala, nagbigay naman ng medical at psychosocial services ang Department of Health sa mga repatriated OFWs. Matatandaan po na una nang naibalik sa bansa ang nasa 30 biktima matapos humingi ng tulong at i-assiste ng pamahalaan, lalo na ng DMW, Department of Migrant Workers, para sa kanila pong pag-uwi. Samantala, kumikilos pa rin ang ating gobyerno upang iligtas ang tinatayang 500 Pilipino na natrap umano sa mga scam hub sa Myanmar. Nakakalungkot, ano? Ang dami. Kasunod ito ng matagumpay na pagligtas po sa 176 na OFWs. Hindi nga matawag na OFWs po, mga kapaborito, dahil ito ay mga biktima. Ilan sa kanila ay mga ginahasa pa. At yung iba naman ay yung mga pasaporte ay itinago, yung iba ay sinira. Ginamit po sila para gawing kasangkapan sa mga scam. Kumbaga yan sa Myanmar mga pogo ang naging itsura. Ganyan din ang naging sitwasyon ng mga Chinese national na ginamit at dinala naman dito sa Pilipinas, at sila ang mga nag-ooperate, yung mga empleyado mismo ng mga pogo, at sila ay mga hostage ika nga nitong mga syndicated crime groups. So pagtitingnan natin, talagang malaki yung network nitong mga sindikatong ito
na nag-i-engage po sa scamming. Kaya ito, April 1, bako, sigurado marami na naman ang scammers, no? Kaya mga kapaborito, maging maingat po, no, sa mga pinapasok na website, no? At huwag kayong basta-bastang nag-click-click na mga picture o kaya mga videos saka yung mga mails. Ano bang tawag doon, Det? Phishing mail? Phishing mail, yung spell, hindi yung pangingisda, kayo talaga. At syempre marami po sa atin dahil sa hirap ng buhay, naiintindihan natin na nais natin na guminhawa ang ating pamumuhay, no? Wala pong madaling paraan para yumaman, no? Atin pong pagsikapan po yan, no? At wag tayong mabilis na magpainganyo dito sa mga recruiter, no? At yung iba po dyan baka tourist visa pa yung kanilang pagpunta, no? Hindi ko lang sigurado kung sa Myanmar yung passport natin hindi na kailangan lagyan ng visa, no, papunta ng Myanmar, no? Kaya madaling makapunta yung mga Pilipino doon, no? Pero sila ay mabilis na naloloko, no? At sila ay tipong parang kinikidnap at tinatago sa isang lugar. At marami pa na kailangang sagipin, no, ng mga Pilipino diyan po sa bayan ng or sa bansang Myanmar. No, kaya kung meron kayong mga kamag-anak, no, alam nyo ang Pangasinan, isa tayo sa mga may malalaking populasyon ng overseas Filipino workers, no? Dahil sa laki ng ating populasyon, sabi ko nga, basta merong mga kaganapan sa Israel, no, at sa ibang mga merong nai-involve na Pilipino, no. Samantala, sa ibang balita, pumanaw na po ang isa sa mga biktima ng pamamaril dahil sa away traffic dyan po sa lungsod ng Antipolo. Ito yung road rage, no, nung isang araw. Kinumpirma ni Antipolo City Police Chief Lieutenant Colonel Ryan Manongdo ang pagkasawi ng biktima na nagtamo ng tama ng bala sa ulo. Dahil dito ay kanilang babaguhin ang kasong frustrated murder ang nasabing laban sa namaril na sospek. Nasa mabuti namang kalagayan ang dalawang iba pa, maging ang asawa ng biktima na kanyang natamaan during the altercation nung pamamaril. Magugunita ang nagkaroon ng alita ng 28 anyos na sospek sa mga biktima na nagresulta po sa suntukan, no, sa may kahabaan ng Marcos Highway sa Sitio Kalumpang, Barangay San Jose, Antipolo City. Naaresto na ang sospek sa isinagawang hot pursuit kung saan nabawi ang baril na ginamit, maging po yung sasakyan nito, no, na isang itim na SUV. Dagdag pa ni Manongdo na kahit na lisensyado ang baril ay wala naman itong permit to carry dahil po sa ipinapatupad na election gun ban, no? Yan, paalala po sa mga ating responsible gun owners, no? Hindi porket meron tayong lisensya sa ating firearms ay pwede na po natin yung bitbitin, no? Ngayon ang sinasabi po nitong suspect self-defense, no? At maraming netizens din ang mukhang sumang-ayon doon sa suspect dahil pagtitignan naman daw talagang kinukuyog na yung suspect. At medyo kawawa rin, may mga videos din na talagang bugbog sarado na rin siya dahil wala siyang helmet. Yung sinusuntok niya helmet lang yung sinusuntok niya, no? Masakit sa kamay po yun. Sa kanya dalawa na yata yung umaamba ng suntok. Kaya siguro baka akala niya hindi na siya makakalabas ng buhay dyan. Hindi natin maintindihan yan, no, ng malinaw. Kaya iwan natin yung investigasyon sa PNP ng Antipolo para mabigyan ng linaw. At syempre meron na nga pong kaso dyan. Sila na po yung magbibigay linaw. Pipipresenta po nila yung mga testigo at mga ebidensya laban sa suspect. Sa ngayon pero ang alam ko yung mga lisensya nitong suspect at nung mga biktima, yung mga motorcycle riders ay suspendido na, no?
siguro maganda kung merong kahit 10 years yung permit, meron sanang taunang seminar, no? Kaso dagdag gastos na naman yan sa ating mga kapaborito. May inis sila sa akin. Samantala, hinihintay pa ng Samahang Basketball ng Pilipinas o SBP ang kautusan mula sa FIBA matapos na nakatanggap ng Notice of Adverse Analytical Finding si Gilas Pilipinas naturalized player Justin Brownlee. Una nang iniulat ng SBP na muling nagpositibo si Brownlee ng ipinagbabawal na substance na kadalasan ito ay matatagpuan sa mga recreational drugs. Ayon sa SBP na inaayos na ng abogado ni Brownlee mula sa US ang nasabing kaso. Paglilinaw pa ng SBP na wala pang naipapalabas na official ruling ang FIBA hanggang sa kasalukuyan. Ang nasabing Notice of Adverse Analytical Finding ay may kinalaman sa doping violation, subalit hindi na isiniwalat pa ng SBP kung kailan lumabas ang resulta. Huling naglaro si Brownlee sa international campaign ay noong FIBA Asia Cup 2025 qualifiers noong Pebrero, kung saan nakaharap nila ang Chinese Taipei at ang New Zealand. Samantala, hinikayat naman ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ang mga Pilipino na seryosohin ang bawat earthquake drill na isinasagawa bilang paghanda po sa posibleng pagtama ng The Big One. Ayan yung The Big One. Ayon kay PHIVOLCS Senior Science Research Specialist Benz Rodriguez, tuloy-tuloy ang namomonitor nilang mahihinang pagyanig na dulot ng West Valley Fault. Ang active fault na posibleng pagmula ng pinangangambahang magnitude 7.2 na lindol o mas mataas pa. Ang naturang lindol ay ang kilala sa tawag nating The Big One. Sa katunayan, anya, ang pinakahuling pagyanig na naitala rito ay noong March 14 na nagdulot lamang ng magnitude 1.5. Ito ay natukoy sa bisinidad ng Doña Remedios Trinidad o yung DRT sa probinsya po ng Bulacan. Apela ng ating mga opisyal sa PHIVOLCS, magsilbi sana itong paalala sa publiko ukol sa bantang dulot ng West Valley Fault. At paalalang dapat ay seryosohin ng publiko ang mga sinasagawang earthquake drill 4 na beses sa loob ng isang taon. Quarterly yan Ang West Valley Fault ay may habang 100 km na bumabagtas sa ilang mga probinsya at syudad sa Luzon. Kinabibilangan ito ng mga probinsya ng Bulacan, Rizal, Laguna at Cavite. Kasama na ang mga syudad na may matataas na populasyon tulad ng Quezon City, Pasig City, Marikina City, Taguig at Muntinlupa City. Huling naitala ang major earthquake sa ilalim nito noong 1658 at ayon sa mga eksperto, maaring muli itong magdulot ng malakas na pagyanig tuwing 200 hanggang 400 years. So kung idadagdag natin ang 400 years sa 1658 plus 400, that's 2058. Kung 200, matured na, no? So, may namomonitor ang PHIVOLCS na paggalaw, bagamat magnitude 1.5. Pero ibig sabihin, active ito, no? Bagamat tayo ay pinagsasabihan ng PHIVOLCS, mga kapaborito, na seryosohin itong earthquake drill. Bagamat ginagawa yung earthquake drill madalas sa mga pampublikong gusali, mga ahensya natang gobyerno, no, sana yung mga private schools, no, yung mga private companies din ay magsagawa rin po ng kanilang sariling earthquake drill. No? At yung mga breadwinners, mga haligi ng tahanan, mga pamilya, mga kapaborito, mag-planning po tayo, no? Dahil alam niyo naman, pag ganitong daytime, ang mga magulang ay malayo sa kanilang mga anak, no? Na nasa eskwelahan. At kung maganap man ng The Big One, maganda po sana kung meron tayong coordinated plan sa ating mga anak kung saan sila pwedeng pumunta, no? At kung ano ang pwede nilang gawin. Ang maganda dyan, alam nyo, lalo dito sa Dagupan, yung mga coastal areas,
Pag ganyang lumindol po, no, humanap po tayo ng mataas na lugar, no, para iwas din tayo sa posibleng malalaking pag-alon, no. Hindi natin masasabi. Samantala sa atin namang balitang pampalakasan, 7 laro na lamang bago tuluyang matapos ang regular season ng NBA. Nananatiling top team ang Oklahoma City Thunder at Cleveland Cavaliers sa Western at Eastern Conference. Sa kasalukuyan ay tanging ang dalawang team ang mayroong mahigit 60 panalo kung saan hawak ng Cavs ang 60 wins at 15 loss, habang hawak naman ng Thunder ang 63 na panalo at 12 pagkatalo. Nananatili naman ang OKC bilang top team sa buong NBA. Hawak nito ang 35-5 na record sa mga home games, habang sa pagbisita nito sa mga kalabang kupunan ay mayroon nitong record na 27-11. Sa kasalukuyan ay hawak din ng OKC ang 10-game winning streak. Samantala sa Western Conference ay nasa pangalawang pwesto po ang Houston Rockets, na sinusundan naman ng Denver Nuggets, Los Angeles Lakers at panglima naman ang Memphis Grizzlies. Sa Eastern Conference, nasa pangalawang pwesto ang Boston Celtics, habang sumusunod naman ang New York Knicks, Indiana Pacers at Detroit Pistons. Matatapos ang regular season sa April 13, 2025, habang ang play-in tournament ay magsisimula naman sa April 15 hanggang April 18. Yan mga kapaborito. Yan po ang mga balitang nakalap po sa araw na ito, Martes, April 1, 2025. Magandang hapon din sa ating mga kapaborito dyan sa bayan ng Kalasyaw. Ayan, kanina nagkaroon na rin ng kick-off, no? Ang Team Karamat Makanlalay. At syempre meron silang almuseri. Meron silang pag-ikot, no, sa mga barabarangay. Inumpisan po nila kanina dyan sa may barangay Ambuto. At napakainit naman ang pagtanggap po ng mga residente sa barangay Ambuto, no, sa ating Team Carmack. Pinabati natin syempre ang mayoralty candidate dyan po sa bayan ng Kalasyaw na wala pong kalaban, no, na si Councilor Patrick Agustin Karamat at ang kanilang team, ang Team Carmack. At syempre, no, si Councilor Patrick po ay ang Liga President ng bayan ng Kalasyaw. At kahapon na nga po ay nagkaroon sila ng advance meeting, no. Siguro bukas na natin i-play, no? Yung kulang na tayo sa oras. At bukas naman sa San Vicente po ang Team Carmack, Karamat Makanlalay, dyan po sa bayan ng Kalasyaw. No, maaga po sila ulit. Kumustahan sa almusalan. Yan, no, di ba? Madaling araw naman sila nakikipag kumustahan. At siyempre inaalam po nila yung mga saloobin ng kanilang mga constituents dyan po sa bayan ng Kalasyaw. Hi, hello kay Ma'am Marmy, kanila Boss Carlo, kay Ma'am Mary Chris, Ma'am Pau. Hi, hello sa Team Patak. Magandang hapon din kay Mapandan Mayor Carl Christian Vega, kanila Boss Darwin, at sa mga staff ng Coras Garden and Restaurant dyan po sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Napakaganda ng kanilang lounge area. Para siyang may Mediterranean vibe, ika nga, di ba? Maya-maya lamang po mga kapaborito ay magdarasal na rin po tayo, no, ng ating Angelus. Magpasalamat tayo sa mga biyayang natanggap. At syempre paalala ulit, no, alam natin na mainit ang panahon, no, matraffic sa kalsada, at marami pong pasaway, no. May mga tinatawag sila pang kamote drivers. Pero despite it all mga kapaborito, no, ipairal pa rin po natin yung kindness, no,
para maiwasan po natin yung init ng ulo at yung tinatawag nilang road rage. Kasi baka napapanood natin sa telebisyon, sa social media, no, yung road rage, na-justify nyo po sa sarili nyo na okay lang, hindi po maganda, no? Gaya nitong sa Antipolo, mismong misis niya rin pala, inabaril niya. Ay, nako. Yung isa naman, talagang napuruhan din sa ulo. I'm sure wala namang may gusto, no? At sa pangyayari, pero nangyari na ang lahat. Kaya doon sa mga kapaborito natin, no, na medyo mainitin sa kalsada, pag-isipan nyo pong mabuti, no? Life-changing yung mga ganyan, ha? Once na nagawa nyo na yung mga ganyang klase ng krimen, mahirap na pong takasan yan. At sigurado kayo po ay mabibitag ng mga otoridad, no? At hindi pwedeng hindi nyo pagbayaran yung mga krimen na tulad niyan. At syempre ito, gaya nito, sinasabi niya na self-defense, no? Kailangan patunayan din po niya, no? At depensahan yung kanyang sarili sa tamang forum o doon sa korte. Paliwanag po niya doon. At tayo naman mga netizens, no, tuwing tayo ay magko-comment po, isipin po natin na may mga nakatayang buhay po riyan, no, at kaya maging sensitibo po, no, sa pagko-comment. Marami po kasi diyan nagko-comment, no. Siyempre hindi natin alam yung actual na pangyayari, no, pinapanigan natin, no, yung ibang side. Siyempre yung marami sa atin ay pumapanig doon sa dihado, no. Pero buksan din natin yung isip natin, no, lalo doon sa mga hukom. At sana ay pinagdarasal natin na makahanap sila ng hustisya, no. Bueno mga kapaborito, ingat-ingat po sa pag-uwi, ha. Bawal po yung nagsi-cellphone. Marami na naman tayong nakikita na nagsi-cellphone habang nagmamaneho. Lalo sa mga expressway, no, may mga nakikita tayo na karambola. Wag po nating ginagawang biro yung pagmamaneho dahil seryoso pong bagay yan at hawak nyo rin po yung buhay ng mga mahal nyo. Isang pagkakamali syempre it could mean disaster. Kaya lagi nyo i-check din yung mga sasakyan po ninyo, okay? Nagpapaalala tayo dahil mga ganitong oras pauwi na yung mga kapaborito natin na nakatutok po sa atin. At syempre yung mga estudyante naman na nandyan sa kanilang mga bahay, aral mabuti. Sa April 9, susunod na holiday sa buwan ng Abril, ay araw po yan ng Miyerkules, no? At after next week ay Holy Week na. We'll be observing yung Holy Week. At syempre panahon po yan para magnilay-nilay mga kapaborito. Yung iba naman magte-take advantage na para makapag-rest, no? Yung iba naman gagastos pa. Bueno, ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Ito po ang programang Api, Aligwas, Pangasinan, Ilocano. Nagsasabing maraming salamat at magandang gabi, kapaborito. Kapaborito, Angelos la, alas 6 la. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano, Party List 123, Api.